Ito, nag-crave ako ng crab legs. So, today nagluluto ako kasi nakakamiss ang crab legs kasi hindi na kami masyado nakapunta na buffet that used to be they have crab legs. So, mahirap na ngayon maghanap ng buffet with crab legs. So, ito na, bumili ako ng crab legs in the store. So, 2 pounds ang binili ko. Kasya na yan sa akin. So, marami na yan. So, ayan na guys, yung crab legs na lulutuin ko today. So, ito ang kakainin ko for today. Nagugutom na kasi ako guys. So, nilagyan ko siya ng corn. At saka, tinimplahan ko na siya ng iba-ibang mga seasonings. Mayroong black pepper, powdered garlic, and I put the fresh onions there. So, ayan guys, yun ang pagkain ko for tonight kasi as in, nagugutom talaga ako guys. So, and then, namimiss ko talaga ang Pilipinas guys. So, bumili ako ng kamuti. Kamuti is life. So, yan, may kamuti at saka saging sa ilalim na plantain. So, yan, purple color yung kamuti ko. So, ayan ang niluluto ko today kasi as in nag-crave talaga ako ng Pinoy food na pang Bisaya styles. So ayun ang ano ko, crab legs is look so delicious guys and so yummy. Ayan. So, yung mga itim-itim dito is yung nasa taas, yun ang mga seasoning. Hindi pa siya na natanggal. So, ayun. Maya ipakita ko sa inyo habang kumakain ako. Samahan niyo ako kumain yan. Ito na guys, ang niluto kong crab legs na 2 pounds all in all that one guys. Marami talaga siya guys. So ayan, maganda yung nilagyan ko siya ng corn. Binoboiled ko siya guys. Simple lang yung nilalagay ko dito. Hindi masyado maraming mga seasonings. Kasi I like to be simple the food. Especially ng ganito. So ayan, tapos na yung pagluluto ko. So samahan niyo ako kumain na dito kasi talagang namimiss ko at nag-crave ako guys kasi before palagi kaming pumupunta sa sa buffet, and then this crab legs is included, so eat all you can. So ngayon manahirapan na silang kumuha kasi sa sobrang mahal ng presyo, so hindi na nila kayang ilagay sa buffet. So bihira na lang kami makapunta or a buffet place the deserve crab legs for their buffet. So ito, kaya bumili na ako guys kasi nag-crave talaga ako guys kasi nagugutom din at the same time. Mayroon din akong nilutong kamuti kasi namimiss talaga, nakakamiss ang Filipino food. So ayan, kain tayo. Thank you Lord for giving this food. Thanks for the blessings. Bless this O Lord and give it nourishment to our body. In Jesus' name we love you. Amen. So, samahan nyo akong kumain. So, at the same time, guys, kwento-kwento muna tayo. Huwag makain-kain ako dito, guys. Kasi, alam nyo, bihira na lang ako dyan maka-upload ng video. Kasi, sa busy niya, sobrang busy ko, guys. Sa work. So, pagdating ng bahay is pagod na. So, hindi na makatime magawa ng video. So, let's eat guys. Naalala ko talaga yung pag umuwi ko sa Pilipinas, bumibili ako ng kasag ni sa amua guys. Yung maliliit lang, hindi ganito kasi malalaki naman to. Mahal to sa Pilipinas. At saka hindi tayo maka-afford. So, ang yung ma-afford namin is yung kasag. Pundok-pundok lang yun guys. Pundok-pundok sa sa public market. Yung tawag sa amo magtabo. So, that means like
doon magkita-kita yung mga farmers at saka mga fishermen or mga vendors na ibibenta nila yung mga produkto nila na iba-iba. So doon kami pumupunta pag kasi mas mura doon kaysa punta ka sa grocery store. Yun ang binibili namin doon sa Pilipinas. Lalo na pag umuwi ko, yung kinakain ko talaga guys is yung kasag at saka yung libuo, yung clams, parang yung puti. Masarap din siya. Kinikilaw namin yan. So, yan talaga guys. Nakakamiss ang pagkain. So, pasensya pag bihira lang ako maka-upload ng video dito sa aking channel. Kasi, ayun nga. Busy sa trabaho. Ayun. At saka wala ng time. Pagod na pagdating ng bahay guys. So, ganito talaga ang buhay dito sa abroad. Buhay sa Amerika guys. So, let's eat. Kain, no? Ang dami ng crab legs ko, guys. So, kakainin na natin. Ayan. Masarap to siya sa Yung iba, gumagawa sila ng sausawan. Gumawa sila ng, ba yung tawag, guys? Yung butter with all the seasonings, minimix nila. Kaya mukhang marami ng fats doon. Marami na tong fats at saka calories, dadagdagan pa natin. So, huwag na lang para iwas. So, ayun. Matrabaho talaga pag kumain ito. Ayan. Ang sarap talaga. Kaya, join nyo ka. Samahan nyo ako dito, guys. Sarap ng kain. So, craving na tayo dito. Crave. So, ganito guys. Pag nag-crave ako ng mga pagkain, namimiss ko, ako na lang nagluluto. Kasi mas mura pa siya. Marami pa yung makakain mo. Kaysa pumunta ka pa sa sa restaurant. So, ayun. Yung corn. Mahirap ngayon maghanap ng fresh corn. Kasi winter nga dito sa amin, guys. So, yung corn namin, yung parang, kubol siya, guys. Nagkubol. So, hindi siya masyadong masarap. So, let's eat, guys. Kain tayo. Sarap ng kain. Mas makatipid ka kasi guys pag bumili ka ng ikaw na lang magluluto. Kasi mas mura-mura talaga siya. Hindi naman siya mahirap lutuin kasi nakabuild na siya. Mo na lang siya. I-cook mo na lang siya ng ulit. Ng ilang minuto. Kasi luto na siya So, yan. Chika-chika muna tayo, guys. Ito, mahal to doon sa Pilipinas. Kaya hindi tayo masyadong maka-afford doon. Dito mayroon na silang, nagdagsaan na yung mga snow crabs or mga iba-ibang mga seafoods dito kasi yung mga mayroon ding mga lobster. Yun, maganda din yun.
Kung maliit pa kami guys, maroon kung yung pumunta kami sa sa bukid. Mangunguha lang kami ng tawag namin is awang. Yung maliliit na crabs nandoon sa ilalim ng bato na nakatago. Yun ang ginagawa namin. Kaya magaling ang talaga ako magkuha ng mga laman or unod. Sabi nila sa amin ni Bisaya is unod. Yun ganito. So alam ko kung paano na siya tanggalin yung niya. Shell pala. So ganitohin lang guys. Saka ganito dito sa sa huli para lalabas yung yung meat niya. Ayan guys. Ayan. So masarap talaga siya makuha ang So ayan lang guys, kain tayo. Ang sarap ng pagkain. So yun ang mga story natin. So ayan lang guys, salamat sa panonood. Talagang pag nag-crib, hahanap talaga ng paraan na para makakain. So ayun lang ang isi-share ko sa inyo today. Kakain muna ako kasi pag i-video ko lahat ang tagal ko matapos guys. So i-cut ko na lang para maya para hindi masyado mataas yung video ko. So thank you for your support, thank you for being there, thank you for watching my video. Kita-kita na lang tayo for the next video ko. Sana supportahan nyo at huwag nyo kalimutan sa hindi pa nag-subscribe sa channel ko. Please hit the subscribe below and hit the notification bell para updated kayo sa mga new upload videos ko. And thank you for watching and see you next time. You guys have a blessed day. Bye bye and God bless.